Bentahan naman po ng fish products. Inaasang lalakas ngayong mahal na araw. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Bahagi na ng nakagisang tradisyon at kultura, lalo na ang mga mananampalataya ng simbahang Katolika, ang pansamantalang hindi pagkain ng karne sa tuwing mahal na araw. Kaugnay nito, umaasa ang mga tindera ng isda sa Dagupan City na lalakas ang bentahan ng mga fish products ngayong buwan ng Abril. Sa ilang nakapanayaming IFM News Dagupan, kadalasan ay lumalakas talaga umano ang bentahan dahil isda o gulay ang pinagpipiliang ulamin ng mga consumers sa panahong ito. Ayon naman sa ilan, bagamat inaasahan ang pagtaas sa kanilang benta, ay dedepende pa rin ito sa supply ng mga produkto. Sa kasalukuyan, walang paggalaw sa presyo ng ilang mga fish products, seafoods at shellfish, bagamat kung may pagtaas at pagbaba sa ilan ay bahagya lamang. Maaaring nasa unang linggo umano ng Abril, mararanasan ang paggalaw ng presyo sa pagtaas ng demand nito. Samantala, nananatiling matatag ang supply ng ilang pangunahing isda sa pamilihan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.